Yan. So alagay, welcome sa tuang video. So shout out sa mga followers, regular viewers para sa inyo ni. Okay. So pila naman nakakuha mo napansin? Bulan, tuig, o dugay na gina? Years na. Sa una, dili. Dili man na. Pero unsa may concern mo, anong gikuha mo sa man? Ngul-ngul nga lay, wala. Hasul kayo. Ano, nagkapasa, gid siya? Pero wala, Pero gid ka na. pag-init kayo, nagabasa gyud. Oo ba? Ang Ang duha, yun. duha. Murag karon ako doon. Pero wala ka napansin sa kwarto, nangabot, wala. Ay, wala man kay normal. Normal na sa naagyan ang kwarta. Eh, mamaya yung nabasa mo, sige nagtubod. Sige na. Kaya nga yan, no? Ang tanong din siya kamot. Hmm? Ang ginana, magbasaan kamot. Oh, pero ang iya, kay dili man sa gikan sa una gyud. Kay na may uban sa una pag gyud. Ano mo bata pa hantod na nagkuha. Ay, sa pira pa. Kaya kung bata mo ulit sagot, gamay pa, edad pa niya mga 5. Oo. Basta na sa magtuloy yung kamot. Kunti tambalan mo sa Davao. Davao. Naulian man. Matitili, magbasa. Huwila kayo sa kayo, magsulat sa papel, mabasa. Ang grabe no? Oh. Madanlong man yung bulpin, ay lapis. Basta karon dili na kayo. Katong isa akong anak, wala na yun, nawala. Ang kato ang isa po ni mga anak nga tupod. Oh, basa. Basta pod. Pero ipatambalan sa Davao, ipatambalan ako sa Davao, nawala. So, unsay paminon mo sa mga kamot? Mas mga wala po na ako. Wala Kani na kung lang. magtrabaho Magtubig yun siya. ay ka nang mamagtrabaho na, pulis balay. Unsa may trabaho? Maligo na. Usually. Nakabali. Dili ka adlaw. Ang katig adlaw yun. After Hapon work. gabi. Oh, hapon gabi. May masa, habat, anak. Oh. Mahagutag sa dili o to hapon gabi, di kita pwede magbasa. Kita tanan, apil ko. Sabi na gyud o Kaya pa siya, magbasa ng video. pagkulis balay mga masa, habat, punas, ligo, inana. Undangon ta kay ang tawag na ni pasmos kusog. Kung tuo kag pasmos kusog, undangi pag di ka mo tuo, wala pa dayon na. Pero ang ending nga na ano na pasmos kusog, bawa gyud ka kusog. No, dugay pa man pod. Niya ba matigulang? Nay lagi maabot og tiguang. Kung di kaabot, napay-daghan rin hindi kaabot. Dayungan na, hindi kaabot dire. Sige, gawasan na kung sa pila yung pamatin mo, ma'am. Wala ni. Sa kamot, wala kay mga Ano lang. sakit-sakit nga. Sa likod, sa bukana. Wala kay napansin pa. Wala. Matap man. Sige. Asa, ako na lang mangita. Asa ka nang, may nakabalong mo ko. Ang papa. Nag-search mo siya kay pagpahilo ang tapon. Kanya na ko na. Ay, papapas mo dara para siya. Naman sa imong listahan. Ito, hindi. Pag ibasa gud ay. Basa mo. Ana, gud mo na nindot mo basa gud. Ang ba di naman basa. Pagkita sa number tawag dito ato. Balay, Ila ka, grabe ka. balay na mo di ka tambalay. Oh, grabe ilang kuno ato yun eh. Mana, sige. Asa kitang balay niyo, ma'am? Kaya rin. Sa may Ilocos. Ilocos. Bakang Yung magsaysay. Ilocos. Yung dapat mo sa Bakasyon lang. Ah, magsaysay di ay di no. Kawasa. Kawasa mo ka. Taga Bagyo. Ha? Taga Bagyo. Pero ikaw na. Akong papa taga Dariman. Oh, Bakasyon lang ko. Asa ka na tao? Digos. Digos. Kuha mo ko sa kong mama god. Sa Luzon. Madigos may ito ba? Sige, shout out sa imong kuan, ma'am. Unahon na to ang Bagyo, unahon na to. Shout out sa taga Bagyo. Tagalog mo na, kaya di mo nakabalog sa niya. Ah. Sige, shout out sa mga taga Bagyo. Hello. Paulo si ma'am. Sa imong silingan sa magsaysay. Na, ano lang call. Busy sila. Busy sila. Sige, shout out po sa mga taga Magsaysay, New Ilocos, Davao Luzon, Magsaysay, Davao Luzon. So, shout out sa inyo ha, o si Ma'am Bika tuloy sa Kabagyo. Dito sa trabaho, dito po siya ako. So, kuha siya na, ulit na siya karoon dali. So, nadungog man yung testimony. So, tabangan na ito, mamayo yung napamato. So, ano yung karoon, tabangan na ito, mamayo yung kontes. So, siyempre, ano ba na sa pag-campus, yun ang tanong naman doon sa puhaw ng gamot ha. Ang gamot yung mamayo, yung kipaligosan. Okay,
pahit din natin ginapamit. No, sa nung siyempre, sa karon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel kung basing nakalugar kag tanaw, YouTube channel Eric Hilot. Please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. No? Basing nakasuri mo sa Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Ayan, sumugsugod ako guys para sa inyo ni. Dili ka tong Buli na ko balay matulog-tulog sa ko guys. Oo. Nag-manual ba? Manual ba? Mano? Oto, daon. Di ba gusto mo kahit ano? Ano yun? Wamo. Tayo ano? Katong perang siya siguro niya. Katong perang niya. Ha? Katong perang siguro niya. Apa kita yang siguro. Eh, padet ko guys. Ano picture na dito na. Ano mahal kailang ano no? Lali sila pangilisan ng episode eh. Din ko ni sa tarang nga ano, ng mga yuhilya. Mo tarito niya lang sila pangayaw. Ano sa dalas na ilog mo? Masod. Pero kang Axel sa Yamaha siya nagpaayo. 500 naman libur. Oh. Nakang sa uban? Dati. Pwede naman siguro pre ano, i-transfer na lang nimo. Meron na lang ka wala pa kay kabel, ako na lang sa ibuton. Samtang wala pa kabel dito. Ha? Wala mo ito rin. Hindi na transfer, sayang ang wallet mo. Pero, Ano na buong ka naman? No, to. hindi naman dili na SB. Dili na. Ah, pwede naman siguro nila na SB ito no? Sulayin lang na lang, dili na. Oh. Wala lang siguro nilagay ang game. Maalin, mga ganyan. Ano naman yung kuto? Mga bakal, Wala mga ka panahon. pangalan? Pangalan ng Pinoy. Paula ko. Maalin, mga ganyan ka ng mga pagkas ganyan. Ng mga sa sakyanan. Ano pa noon? Kung meron na yung problema. Wala. Kanya mo lang, hindi ko kita na. Bulag ka ang likid. Pwede naman nga alam ko siguro kanya tayo lang, dito ko lang yun. Kasi wala mo kayo kaayawan eh. Start na lang, sayo nga na yung 1-3. Ha? Dito na lang. 1-3 naman lang. Bayad ang bulag. Dito, dinig pa kayo na to. Dili, mabubuga daw. Samot dapat niya yung nakadaan kaysa maayo. Yung lang sila nga, lokatan mo gaya niya yun, naayo niya. Huwag niya yun. Magigit. So, Kasasara lang ko shopping. Wala man din naman. sabi nga nakalakabit. Hindi mo mo lang kayo. Kaya po lang, nabili ka palpa ka. Kaya lang, silapin na. Kaya yung badala po. Ano, nag-send my picture. Sinisil, na sila yung review. Send the picture na po. Chat, di ba? Yan, timing kayo. Isa na nakag-start. After, Magbayo ka, ako, ginagawa ka, mag-enjoy ko lang. Ito pa ng tanong mga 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 tayo kinakabala to, dito ko. Eh, kung hindi maayo. Hindi na.
Sige, kapag simot. Tapi panahon itong likod. Pamungot niya kay Kuan Mangura. Simot niya ako man. Maligo. Sagdan lang. Sagdan na. Okay, huwag ka mukutas ano eh. Bata pa Mangura. Magkakutas niya ano eh. Ano, di matandong. Abot panahon na. Wala na. Grabe ka na panungot na.